Welcome back sa channel namin. Okay, so you've noticed na hindi kami nag-video ngayon. Hindi ako nag-upload, you know. Yeah, kasi merong ginagawa doon, guys. But anyway, today nag-video ako kasi gusto kong mag-video. Motivated. But anyway, nag-research ako kasi nilabas ko yung chicken at gusto ko siyang lutuin. And I want you guys to stay tuned with me. Pero hindi ako mag-vlog ng daily vlog ngayon kasi wala naman kaming ginagawa. Diba? Dito lang kami sa bahay. Wala kaming ginagawa. So, ito na lang ang gagawin ko. Well, anyway, mag-upload sana ako ng haul, grocery haul namin. Pero guys, hindi ko alam kung paano siya mag-transfer. And na-erase ko na siya bago ko pa nalaman kung paano na siya i-transfer. Hindi ako nakapag-upload nun. But anyway, we are going to do our grocery tomorrow. Hindi naman masyadong marami siguro ang i-grocery namin kasi nag-grocery na kami. And yun na lang ang i-haul ko. Para magkalaman naman yung YouTube ko, no? Para saan pa nakalagay ang vlog ni Ann kung hindi naman ako mag-vlog. Anyway, sana supportahan nyo kami. And guys, thank you so much sa 90 subscribers ko. Well, that was 92, 91, but nawala yung 2. Ewan ko. Basta, thank you so much for subscribing. Thank you so much for watching our video. Thank you so much for supporting us. And sa ang hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo, guys. Ano pang hinihintay niyo, guys? Click the bell. Alright, so let's do our Alfredo pasta with chicken or chicken Alfredo pasta. Okay guys, so ang nakalagay dito, kasi ang pina-follow ko na ingredients is yung sa panlasang Pinoy. Yeah, kasi doon talaga ako kadalasang kumukuha ng mga ingredients. But though, hindi ko talaga sinusunod lahat ng mga ingredients kasi nagbe-base din ako sa ingredients ko. No? Okay, so ang ingredients na nakalagay dito is boneless chicken, but I have thigh part, so may mga bones siya. And susunod is Knorr cubes. So meron akong Knorr cubes. Yung pasta. Okay, so ito yung gagamitin kong pasta. Yan. So hindi ako susunod sa pasta na gagamitin niya. Next is heavy cream. Ang gamit ko is ito. I don't know kung pwede siya, pero let's try. Ang gagamitin ko is yung whole milk na milk. And then Parmesan cheese. So Parmesan, ang gamit ko is itong cheddar cheese. So ito lang meron ako eh. And then butter, 6 tablespoons of butter. I have here itong butter. Ito ang gamit ng butter. And then parsley. Okay, so ang meron ako is salt and pepper. So meron din akong parsley. So yeah. Prepare ko lang yung mga ingredients na gagamitin ko and I'll be right back. Okay, so I'm just boiling some water para lutuin ko yung pasta. And yeah, pakita ko lang sa inyo. Okay, so I'm boiling that. So, enough lang yung water na ginamit ko, guys. Hindi naman siguro namin ito mauubos. Guys, so ito yung chicken namin. Ang part niya is thigh part. Meron siyang mga bones. Nilagyan ko lang siya ng salt and pepper. Yan, ito nilagay ko sa kanya. And then right now, ipa-fry lang natin siya using
oil and butter. So, nilagay ko na rin yung pasta ko dito. Okay, binoboil lang siya. So, okay, so ito na siya guys. Nilagay ko lang yung butter at saka yung oil. Konting oil lang nilagay ko. Tapos nilagay ko na yung chicken. Okay, so make sure lang na medyo mahina yung fire para maluto naman yung chicken sa loob. Okay, and then this one also is still boiling. Okay. Medyo malakas ba yan? Okay. Okay, so luto na po yung chicken natin. Medyo na brown, medyo. Hindi siya medyo, pero brown talaga siya. Okay, so i-chop ko lang to and tinurn off ko muna yung pinang-fry natin. Okay, so ang ginawa ko guys is nilagay ko yung butter, remaining butter na prepare ko. Di yun gano'ng karami, but yan, nilagay ko yung butter and then nilagyan ko na siya ng fresh milk. Okay, ang susunod nating gawin, stir lang muna natin siya. Okay. Okay. So hindi ko na siya kung ano yung pinag-fry ko ng chicken kanina, yun na din yung ginamit ko. So hindi ko na siya inulit pa or ginawan pa ng ano-ano. Basta inad ko na lang yung butter. Next, ito na pala yung chicken namin. I mean, chicken na finay ko. Next, ipapaboil lang natin siya. So, ganyan yung okay, ganyan. So, iboboil lang natin siya while stirring. Okay. So, slowly lang guys kasi baka matapon yung magkakalat yung mga milk. Char. Okay, so medyo nag-boil na po siya. Kita nyo ba? Okay, nag-boil na siya. Ilalagay ko lang yung chicken or cubes. And then, stir lang natin. Okay. Okay, so medyo nag-boil na siya kanina guys. So ilalagay na natin tong cheddar cheese. So cheddar cheese ang ginamit ko kasi wala akong parmesan. Hindi ko alam kung pwede ba ito o hindi. Pero yan. So check lang natin. So 3/4 cup or almost 1 cup ang nilagay ko na cheddar cheese. Okay. So, melt lang natin siya. And then, ilagay na natin yung chicken, guys. Okay, so, nilagay ko na yung chicken. Yan na siya. So, malaki yung mga chop na chicken ko, guys. Kasi, wala lang. Gusto ko lang siya malaki. So, ito yung texture niya. Okay, so nagbo-boil na siya ngayon. Iko-cook lang natin siya for 2 minutes. Okay, then balikan lang natin siya mamaya. Okay, so ito na siya guys. Okay, nilagay ko lang yung pasta. Tsaka lagyan na din natin ng parsley. See? Yan. Okay. Stir lang.
Okay, so yan na siya. Okay guys, so ito na yung pasta. Here. Yum! Okay, so moment of truth. Titikman na niya. So, how was it? Wait. Wala pa day. Yummy? Pwede We. ka na mag-apply ng MasterChef. Char lang. Lami? That's your lunch. If you want more, there is more. I'll eat this every day. Char. Are you gonna cook more? Soon. Soon to be open. So, ito na siya. So, what's my thought? Okay. So, si anak nagustuhan naman niya yung flavor niya. Sarap daw. Masarap siya. Okay siya, guys. Pero, di ko alam kung sa akin lang or, I don't know, heavy siya sa akin. I don't know if because of the ingredients itself, pero heavy talaga siya. So, isang bowl lang yung nakain ko, naubos ko. Hindi na ako nagdagdag kasi sobrang full ko, guys. Yes. So, masarap naman siya. It could be better kung meron siyang mushroom. Okay? It could be better kung instead of cheddar cheese, Parmesan cheese yung ginamit ko. It could be better kung sinunod ko talaga yung ingredients na sinabi ng Panlasang Pinoy. Okay? So, credit sa Panglasang Pinoy. Okay? So, ginaya ko yung ingredients niya, but not totally the ingredients na binanggit niya. So, hindi lahat ng binanggit niya, ginaya ko. Meron akong, kasi yun lang yung available na ingredients na meron ako. Okay, so, masarap siya, guys. So, kung gusto nyong itry, go ahead and do your own. First time ko tong gawin, kaya, kasi hindi naman talaga ako chef or magaling magluto. Nagluluto lang ako based sa research, yung mga ganun-ganun. So, gaya-gaya po tumaya, pagkain sa buhay. Anyway, so, I think that would be it for our video for today. And once again, thank you so much na nag-subscribe sa YouTube namin. And for those na hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe our YouTube channel, girl! Hinihintay mo! Chores. Okay, so don't forget to like this video, subscribe, and click nyo na rin yung notification bell para meron kayong update sa mga videos ko. Kung gusto niyo lang naman. Okay, so thank you so much guys for watching our video. See you on our next video.